Nag-uulan yung panahon. So, ngayong araw mga tol. So, ayan. Ito na yung huling araw ng pagpasok natin. So, magsisigning off na tayo sa ating company. Ay, nako. Ang bilis ng panahon. Ito na. At huling araw na natin, no? Yo! Ano? Oy! Hi, guys! Huling araw na. Kaya nga. Huling araw na. Huling araw na, sabi ko. Huling araw na. Good luck para sa next na career. Sana mag-grow. May gasolina ba yan? May gasolina? Meron, napag-gasolina ako kahapon. Dinalan. Dinalan. Ito na ako. Yeah. Ayun. Sino ba nasa taas? Girl! Iwan mo na kami po, Sandy. Wala na eh. Ito na yung huling araw eh. Ingat, ingat. Oo, oh, salamat. Uy, tara na. Nakakalungkot mang isipin kahit pa paano. Ano? Kasi nandito na tayo sa point na huling araw na natin dito sa trabaho natin dito sa Taiwan. Mga ilang days na lang is uuwi na tayo ng Pilipinas. Masaya kasi at ayun, makakasama na natin yung mga mahal natin sa buhay. Excited ako sa pag-uwi ko sa Pilipinas na may konting kalungkutan dahil marami din tayong iiwan dito ng mga kaibigan. Yung lifestyle natin dito is iba na sa lifestyle natin sa Pilipinas, no? So ayun, kita-kits tayo sa Pilipinas. Sa ngayon, kain muna tayo sa kaibigan natin, kila paring Kenneth, kila Ate Megs. Alright, tara, let's go. Morning. Ay, ang dami sisig. Munggo. Pinakbit. Munggo, pinakbit, tsaka sisig. Pinakbit. Meron dalawa? Tsaka sisig, munggo. Last day ko na ngayon. Salamat. Akin nga, wala pa nga eh. Sinisira ako na. Si Meg, good morning. Last day ko na ngayon. Oo nga. Oo. Sarap ng ulo mo. Sisig, munggo, pinakbit. Uy, tapos na! Tara na!
few moments later. Last day. Shit. Huling vlog natin dito sa ano, sa company. Oo. Vlog mo na, no? Oo. Last day ni Palakad. Ito, isang bago din sa amin. Luan-luan. Kuna. Kuna. Talin niya. Ito naman na dyan. Nagawa ito. Ay, go from Filipina. Ito tama. Today, last day. Yeah. Kuna. I miss you. Tapo ba? Tapo. Ay siya. Kankan NBA ya. Kankan NBA ya. Okay. Lost la. Tama niya. No, lost la. Okay. Meo yun na. Hay me. Aba. Ang dami, tamba. Abot muna tayo ng NBA. Ha, boss? Tambak pala. Ito na yung huling lunch natin dito. Ay, ito parang dito. Bulgogi, mga tol. Bulgogi, ito yung huling sipay. Sipay yung ulam natin ngayon, no? Ikas na. Ano Brad? Marunong ka ba mag-chopstick? Marunong na. Ito, kaya tayo. Dami kaya. Dami kanin. Sakto na yan. Patay may mga dalang tang kaya na. Ay, butang unang. Sumali si Chuchang kanina. Oo, umuwi. May bigla, siguro parang may emergency. Naipagkamayan sa akin, nakalimutan akong magpa-picture. Wala man akong picture kay Chuchang. Yun na yung huling pagkikita namin, malamang. Pero siguro puntahan ko siya sa asing ko. Napakabait nun. Uli na tayo. Uwi yan na. Oo? Uwi yan na. Oh, signing up. Signing up. Whoa, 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 whoa. Salamat, tol. Congrats! Signing up ang aking kaibigan! Ayan, yung mga tropa natin. Ang hulo. Wala. Mami mismo, masarap na buhay namin dito. Talaga. Wala nang libot-libot. Ito na yung huling gabi natin dito, mga tol. Ito na yung huling gabi natin dito sa JMC. Signing off. So ngayong gabi, mga tol, dito kami mag-dinner nila pa rin Batang. Dito sa may shabu-shabu. Ayan. Do mo nang stoy ka ba? Nandun eh. Pang bisikleto. Hindi ko kasi sa akin yan. Ito na yung huling hapunan namin. Grabe ka naman huling hapunan. Huling shabu-shabu namin. Parang
Last supper. Parang si Fred sabi niya kanina umaga sa akin. Hindi, next day na. Isa sa mamimiss ko talagang pagkain dito sa Taiwan, itong shabu-shabu. Only ice cream, ayan. Napakasarap talaga ng shabu-shabu dito sa Taiwan. Right. So, ayun mga tol. Kakatapos lang namin kumain. Sarap ng mga kwentuhan namin nila pa rin batang. Ayan mga tol, nakabili na tayo ng panibagong bag, ito. Mura lang natin siya, nabili sa Shopee. Para, ayan, at kahit papano, safe na yung ating drone. So, naiisip ko sana magpalipad ngayong gabi ng drone. Kaso, medyo umaambon, no? So, ayan, kwentuhan na lang muna tayo. Ayun, tapos na yung trabaho natin dito sa Taiwan, no? So, marami akong natutunan dito sa pagta-Taiwan, mga tol, no? Lalo na sa pagbablog. Marami din akong bagay na naiwasan sa pagbablog. Ayan. So, dito tayo nagsimula sa pagbablog dito sa Taiwan, no? So, ayun. Malaking bagay na nagawa natin yung mga bagay na gusto natin sa buhay. Lalo na dito sa Taiwan, no? Kumbaga, para sa akin, nasulit ko rin talaga ang buhay bilang isang OFW dito. Hindi ko masyadong naisip na mahirap ang isang buhay OFW, no? Although syempre malayo tayo sa pamilya, yun given na yun talaga sa atin, no? Pumunta tayo dito, kumayod, mag-ipon, at the same time syempre maging masaya din. Maraming Pinoy na na-experience nila ang buhay sa Taiwan. So syempre hindi rin pare-parehas, may mahirap, may hindi mahirap. Naging masaya ako kasi marami akong nakilalang mga tao na totoo, kaibigan. Yan, kikita nyo naman mga tol sa mga vlog natin, no? So isa sila sa mga mamimiss ko dito sa Taiwan. Para lang kami mga bata, mga estudyante na nagdo-dorm, na sama-sama kami dito. Kapag mga day off, ayan, nagsasama-sama kami, nagluluto kami, nagbabanding kami. Napakasaya mga tol, nasarap sa pakiramdam minsan, no? Na darating ang araw, magiging ala-ala na lang yung mga panahon na ganoon, no? Tulad ng mga ibang kaibigan natin na nagsi-listen na. Kaya hindi mo masisisi yung ibang mga Pinoy kung bakit mas pinipili nila na mamuhay, magtrabaho dito sa Taiwan. Kasi unang-una sa bansa, napaka-organized ng bansa. Basta yung mga naging kaibigan natin mga tol dito sa Taiwan, maraming salamat sa inyo. Dito pa lang, ipagpapaalam ko na ang paglisan ko dito sa Taiwan. At syempre, yung mga nangangarap na na-inspired natin, no? So nagpapasalamat din ako kahit papano sa pagbablog natin, ay marami din tayong mga na-inspired na maging isang OFW dito sa Taiwan, no? Ayan, para sa mga gusto mag-apply dito sa Taiwan, mga nangangarap na mag-Taiwan, so, mga nagre-research kung paano ang buhay dito, pwede nyo balikan yung mga ibang video natin para makita nyo kung paano yung mga lifestyle natin dito sa Taiwan. Gawin yung parte ang Taiwan sa buhay nyo, no? Dahil marami ako yung may experience dito na hindi nyo basta-basta may experience sa Pilipinas. Tulad na lang ng disiplina sa basura. Isang bagay na nakaugalian ko na dito sa Taiwan is yung pagtatapon ng basura. Dito kasi sa Taiwan parang nakakahiya na magtapon ka ng basura kung saan saan. So ayun lang mga tol, at maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta, nakasama, naging kaibigan, naging parte ng ating buhay dito sa Taiwan. Hanggang dito na lang muna mga tol. Andy Boy Palakad. God bless ang lahat. Abush.